3, 2, 1. Halika rito, Ading. Ayan. Taga saan ka sa Tarlac? Kapos Tarlac. Kapos Tarlac. Nakakaintindi ka ng Ilocano? Hindi. Ano, ang salita nyo Tagalog at? Baluga. Baluga. Ah, baluga! Ang asya ka baluga sika! Sikatin ang isip dito, sikatin baluga! Alis, tignan natin yung kitang-tati kinagwapo mo. Tignan natin yung ano, yan. Hoy, nagwagwapo ka nung nakamas ka! Sumulay! Anong pangalan mo? Nek, bakit ka nagagalak-gak? Anong pangalan mo? Algen. Algen. Ako At paiso nga Algen tinagan na apaw. Wow. Algen. Ako si Auntie Soleng. Ayan. Ako naman si Auntie Kel Ingin. Bakit Auntie Kel? Auntie nga kaukukel. Lahat ng sasabihin namin dito, joke lang Algen. Kasi Ilocano jokes kami. Nagpa-perform kami sa patay, sa buhay, kahit ano. At nagpapatawa din kami. So kung ano man naman ang dato nag-ring. Kung anong malalawat namin dito. Ano man ang masabsabi ng mga ngiwat namin dito, joke-joke lamang yun. Kaya pag sinabi namin, gwapo ka, joke lang. Nilaan. Kastay lang kasimple. Nagrigat Tagalog animal. Ayan, ngayon. Uray ang taong Tagalog. Ikarkarigatan tan. Oo. Hindi kasi kami makakasalita ng mga maluloob na Ilocano. Hoy, maluloob nga! Maluloob! Nauunag! Tungang, malalalim! Umunag ka di balay. Umunag ka niya ibagam. Loob? Di loob, maluloob na Tagalog. So ano iso panagtaros mo? Sa bali may struck, sa bali nag-ispilaam. Napintas ka suling nga madamot tungtungang mo. Basta hindi kami makasalita ng mga maluloob. Sabay papili na maluloob! Malalim! Maluloob ko. Ilang taon na si Algen? 21. 21, wow! May girlfriend? Meron. Andito? Wala. Yaman pa'y apaw. Pwede kang magsayot. May trabaho si Algen? Ay, may trabaho. Anong trabaho ni Algen? Secret. Wow! Pabrika anti-deodorant na ito eh. Trabaho na. Secret. Suling kasto kayat ko nga kulay ti maasawa. Adi medyo brown kas jay. Wow. Apay niya ata nga kulay aya. Ay kahit ko dati nga kulay. Nya nga kulay. Color latag. Alam mo matarusan. Yung sinabi ng color latag, ang gwapo mo daw. Kaya pag may sinabi mo sa kaibigan mo na lalaki, uy, ang gwapo mo ko niya. Pag sinabi mo ang gwapo mo, color latag ka. Ikaw, ganon. Pag gwapo ka, color latag ka. Ganon, May alam kang salita ng Ilocano? Awan. Lukon na kami. May salita, yun lang, awan. Nakakaintindi konti. Nakakaintindi konti. Sige, hawakan. Apay inaya ti kakautom di takautot na mo. Hoy! Ingin! Ada nakaut ko. Ina. Pagdildil pa. Habang batit pa'y datay pa upiramon at asis na. Apaya, dugul-dugul. Dugul-dugulan. Alay, may gagawin tayo dito. Kakanta kami ng isang Ilocano song. Kung ano yung hawakan ko sa'yo, hawakan mo sa kanya. Kunyari, hinawakan niya yung ulo mo, hawakan mo din yung ulo ko. Mula ulo, ngagpapababa, ngagpapababa. Ganun mula ulo, ngagpapababa, ngagpapababa, ngagpapababa. Sa bali mo tipapapa ng taiman. Apay, nakakauto mayad pa. Hang ko nga pag-intirisan data, damag kastak, baka dakdakkel pa. Ay! Wait lang! Madamon mong tata, ano mo yan? Wait lang. Nautog mo, ti karkarmana dati, bisita da. Sa bali ati tagatarlak, darasudos. Alay, sige, kakanta na tayo ng Ilocano song. Ang kaya babatugeng. Nagbatugin niya yun, sige, karamkamag. Ay, hawakan mo yung kamay ng tisuleng, ganyan. Sasayaw tayo ng Ilocano song, ha? Maestro, pasok. Isayaw mo, ganyan. Dati na iguyod mo siya. Kaya naman. Tuturugan mo kayang tanaw. Nabanag na pa siyang itibak lang. Nabanag na pa siyang itibak lang. Nabanag na pa siyang kunana. Ay Algen, dumanon ka dito'y Algen, taag tugaw ka. Tugaw.
Aljen nga talaga, ang al-emperador. Tinagan mo Aljen ang al-emperador, Jin talaga. Wen. Oh, Jin talaga. Aljen, nagswerte ka, ano si kami ng tisuling ti maasawa mo. Swerte ka daw pag kaming dalawang nakasawa mo. Pag ako na pangasawa mo, hindi ka maglalaba. Wow. Hindi ka maglilinis sa bahay. Hindi ka magluluto. Hindi ka magtatrabaho sa At secret. last na hindi mo gagawin sa loob ng bahay. Ano? Huwag kang kakain. Mataya na. Usado mo, bigotum Aljen, pag ako naman ang naasawa mo, Eh. hindi kita pagsisidain ng bagoong. Tapay. Ibusin pa natin yung asin. Agsakit. Mabiit ti api na dati no si tamasawa na. Makidney Agbato, alay, sige. Ngayon. Inigamak ulo. Loading. Loading. Apay awan signal dito. Kita man. Alay, restart naman. Restart. Inigamak ulo. Aray ikaw! Apay nga rupa mo tapal may gaman. Ulo ko namin to. Amo ayug-yugan na kasla ka malagkita no mabalinjing yugan. Ang sabi ko, pag iniwanan kita ng ulo mo, yung ulo lang Ulo hihingi ko, ng hawakan. Bakit pati yung ulo ko, yugyugin mo naman? Nagwapo dati ng madamo dul-dul-dug na. Kapag yung rupak ko ay matingkas din. Nairis at ang make-up. Wag mong irisin yung make-up namin kasi dyan lang kami maganda. Oo. Nagkatawa ka mo't uncle mo. Gwapo ka! Wapo. Pagaya na pa yung uyaw mi, di pagbagimin, uncle mo nagangaw. At least magbagami lang food mo. Pag ginawakan ko yung ulo mo, hawakan mo din yung ulo niya. Sandali, may langaw. Black hands sa May mukha. langaw, may langaw. Hoy, Siding! Ay, sidik ka lang. Abay, hindi. Agreklamo, di langaw yan. Alay, sige. Nagwapo magang nag-isisam ko mo pag nakaisa. Karkarupan na ni Coco. Hoy! Nagwapo ka. Karkarupan na ni Coco. Ha? Coco. Coco Marteng. Coco Marteng. Aan. Sino nga Coco? Di ba ko nang ngay ka brown? Wag. Coco Crunch. Ate kita. Nung nakatalikod ko, naghimas ni. Wag. Nakikitaan, pag nakatalikod ka, ang sarap mo tignan. Wow, pag nakaharap. Pag nakatalikod kasi Coco na bato. Aron sibsibo dati nga kababata pa. Malipatan na dalan nga gawin di tarlak. Inigamak ulo. Ay mababay. Ang namugyugyug ang taulo. Inigamak ulo. Ay mababay na. Aba di kakikita pa na insagun now. Bakit mo siya yung sagot na? Ay, pagam ka now. Ay, tultog dati nga Tagalog. Wala naman akong sinasabi, kumakanta ako, ikaw naglalastog ka. Maminsampay, parusukak tarupam. Eh? Oh, marusok tirupa. Dipindi no mamati ka. Nyamot din nakarit na gito'y taga-tarla. Oy, 150, 150. Nakaminimo, magamino kakasta nga edad ko itsura suling. Oo, talaga? Nakaminimo makti 150. Dipindi ka rin di ka Tapos, pati tao. 150 minimum ko, 200 dipindi ti itsura. Tsura. Ah. Oh. 250 dipindi gi size. Ay, so, dakol. 300 dipindi gi angot na. Ay, wow. 500 dipindi gi performance. Oh. Kasano nga no ato, nagmanong ngay makinyam. Na, Nagmanaw. ang kuabutin ti 50 dataw. Naglakamot taon. Wow, ang kuabutin ti 50. Apay ngayon mo. Itad ko di inmak ko. Apay tayo bang. Ne, kung may sa dalig na, di inmak pa ila. Ito makumpleto di dalig na inmax. Kasano nga no wampay. Applyan pa lang. Na-apply pa ila ang kunan. Dito ita. Anong susunod sa ulo? Ulo-ulo ka no. Anong susunod sa ulo mo? Pa. Paa. Naina! Manot taon na katayan. Ilang taong ka na? 21. 21. 21 anyos kan agsasanga taw rumumon di ka pay amo party bagbagem. Ulo pa ka no asigo dahil. Ano to? Ano to? No. No, ay naapo nagwapo ka ngel ka man. Diyan tayo sa Noo. Inigamak mo ay mababay na. Inigamak Ada problema. Ano yung nasakta? Salamat tiniplang. Ang saksak ka na kabisita naman. Nangkal mo pagaya na mga tip-tiplakan dak. Huwag mong titiplakin. Salamat ka nasimpot taga Bilya sa Inigamak mo geng ko na na. Ganyan. Kaya na yung kapay ay ayatan. Inigamak
Ay, ninaguray ka. Wow, yung stupay. Kapan nabot kinurusan tamuging kaw. Agbunyag ka. Naina. Ay, amano ninang. Agbunyag sila. Bakit mo siya kinurusan? Ginaya kita. Oh, ginaya na kakanaw. Tulag-tulag ka ba? Anak ibukbuko. Anong susunod sa muging mo? Ilong. Ilong. Ay, kasi... Ay, madi ati mata. Natulog kong tadwa nga mulagak ka. Diyan tayo sa ilong. Nagwapo ating paypayso Wait, niya. lakansam niya. Naging... Ay, ingay. Kasi ano ngayon naduduwa kayo ito yung lubong. Tatako na ni Apo Diyos. Siyempre, agreng nga ito. Magunawan. Wow. Ang king-king-ginat na napigsa ko na ni Apo Diyos. Duduwa kayo nga nabati ito yung lubungan. Ingin kin Aljen. Kasi ano ngayon taramidin nyo. Agpado kayo. Wino matay kayo. Kuna na. Ay, agukom ni Apo. Agukom ni Apo Diyos. Napagpilian na kami ni Apo. No, agpado kami. Wino matay kami. Naina, pilitot ang huwag apon diringat. Pisok ko isuna. Apay tayo pusok mo suna. Sumarunuan. Dito ita agong. Agong. Inigamak agong. Agong. Aguray man. Atay. Nagangsag. Mapanghiyang kamay mo. Napang ka nagpauy-aw. Ay na, nagangsag. Namihi ka kanina. Ay, nagangsag. Punasan mo. Punasan ko ang pangi. Punasan ko. Punasan niya. Mabalinan. Ay, punas mo, tawgal mo. Di tata, agong. Inigamak agong. Agong makadugdugdong. Inigamak agong. Agong makadugdugdong. Ay! Oh, yapang mumupisulan. Inigamak Agong kunana. Ayalay kapayayayan na. Inigamak agong. Agong makadugdugdong. Inyati babati agong. Baba ng Ano ang ilong. sunod sa ilong? Bibig. Hindi pwede. Hindi ko pwedeng kayo malang ikawal mo tibibig ka. Hindi ko pwedeng ikawal yung kamay ko sa bibig mo. Dito tayo sa baba. Baba. Inigamak timid ay mababahina. Inigamak timid ay mababahina. Uray, unangdag ko pa nanalpiit, dato'y timid ka, oh. Inigamak timid kunana. Adayo ka payayayate. Inigamak timid ay mababahina. Anong susunod sa baba? Pa. Aswang ka natin siguro. Ang liig. Manananggal ka daw eh. O, dito ita leeg. Agore ka. Punasan. Punasa dato'y tunggag ko kababae. O, yati marmaritis Pwede nagmamaritis kayo. Pinkwitahan tanong manok babati kinyak. Nag-sweldo ni Udeng. Kawan sildo na ni Udeng. Pang-asin. Ano nang ila bagastat na suling. Alay, punasan man. Ay, okay na yan. Okay na yan. Inigamak. Nabanglo. Inigamak tungag ay mapapahina. Agore ka, umayos ka. Umayos yung upo mo, ayusin mo yung upo mo. Hindi ganyan, ibaba mo Ganyan. Wow, bakit kita ni Clevis mo, bes? Manong aguyod ba tayo? Upat! Maknaga! Ay, kami mo tanay. Inigamak tungag ay mapapahina. Inigamak tungag kunana ay adayo papayayatan. Inigamak. Kinaya mo nata! Pagaminta na kita ka! Insurong siguro! Awan! Kinaya mo! Pagaminta na kita ka! Basol mo! Urayin pa'y matanga may punpun ginatay bago nakisarunaw. Anya, tibaba, titungad. Anong susunod ng leeg mo? Dito. Dibdib. Dibdib. Oh, Panginoon! Nadano ng dati pagbibiyag ti ubeng. Dibdib. Mati ka mo siguro nga lugi dito yan. Wow, hindi ka nalugi doon, may laman yon. Silipin mo. Hindi, pwede yan. Tignan mo. Wow! O yun, tingnan mo yung mungay niya, nag-nisig. Agkaktakulay kayo di mungay ko nalito. Apay ta nalitom ta mungay mo. Na? Apay ta nalitom. Na overdose.
Tayo, sa dibdib na tayo. Sa dibdib. Tayo na tayo. Yan. Kung anong gagawin ko sa dibdib mo, yun ang gagawin mo sa dibdib niya. Huwag kang mahiya, sanay na yan na nalalamas. Oo, pukpuk yan. Uy, amumot ang iba ka nga pukpuk. Full star ka na. Mapagbigay akong biktima. Inigamak baruko. Ipauyas mo na lalaing idikit mo. Idikit mo. Nagutog mo ti karkarma na dataw. Huwag mo siyang lalabusan. Ipauyas mo lang yung kamay mo ulitin. Inigamak barukong ay mababain na. Inigamak barukong. Inigamak barukong. Hindi gamitin mo. Pisilin mo. Inigamak barukong. Yan ay mababain na. Ay! Ay! Kapit ka na lang dito! Nag-imargayam nung makutintang. Ay na. Damay! Inigamak barukong kunalan. Ay adayo Kapayayayagan. Inigamak barukong. Ay! Kuray lang mapang-aral. Meron pa isa. Isa pa. Hindi pa. Adapay may isa. Adapay. Ito ayusin mo. Inungwak barukong ay mababay na. Kiss mo lang, kiss. Agore kang lugi ka. Kiss mo. Inungwak barukong ay mababay. Sige na. Inungwak. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Limitan. Namisit yung unay. Nangsan. Nalmas. Anong baba ng... Ikaw na, malapit na tayong matapos. Hindi. Magtatapos na tayo. Oo. Anong susunod sa suso sa barukong? Usad. Ano? Pusod. Hindi, ito. Dito, ano to? Sikmura. Sikmura. Anong tawag sa inyo ito? Ha? Dungos. Dungos. Oh, dito tayo sa Tuna dungos. tugos. Siyak bugos. Sika dugong. Dugong ka na. Ay, dito tayo sa sikmura. Anong English ng sikmura? Ilocano ng sikmura, rusok. Rusok. Tapos J sa Uda, dugos. Dugos. Sikmura at English nga. Inyat English na ti sikmura apaw. Rusok. Rusok. Damaw. Damo. Ang English ng dugos, indasan. Bakit indasan? Ni in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Kaya English ng sikmura, indasan. Alam mo na? Anong English ng dugos? Dasal. Oo, beng. Inyat English na ti rusok. May samot dugong. Indasan! Dugong ko na napainlang di kita na kanya. Dito tayo sa rusok. Rusok. Inigamang rusok ay mababalina. Inigamang rusok ay mababalina. Inigamang rusok una na ay ada yung kapal. Inigamang rusok ay mababalina. Dito tayo, ano to sa inyo? Usad. Pusan. Tuso, dyan, dugos. Dugos ka sa pusa. Pusag ti Ilocano. Pusag. Tapos ti Tagalog na. Yan. Gayong-gayong. Pusod. Patingin ako ng pusod mo, patingin lang. Secret lang natin. Siripin ko lang, siripin ko. Agor kayo na mga latikwa, na mga marunggay tayo tukol ko, agong puno bigat. Right. Kadagdaga! Bakit marami daw daga yan? Ay daga, utot na din ka Tagalog niya. Wag. Bakit? Anong? Lupa! Lupa, kadagdaga! Naya po minatayan, dumawat aman ti irik. Bakit? Isulsul ko to'y mapalabas makadumingo, bunubunda to'y. Nagkiyubalo di pusod na niya, nagkiyo. Ay na po, Naka-smile. kastoy mo di ubot ko, iti grade 2 up. Tatangay. Tatangay na si klase ito, umot mo na ta. Kas lagi may kanong nga gitikwa sa rookie dam. Ngayon. Asan yung pinakamahabang daliri mo? Yung daliri mo mahaba. Yo, yan. Oh, ayan. Pasukat na. Hoy!
Oy! At itlog mo tanay! At apay agdawa daw! At apay agdawa daw na maya tanay! Jack, ingin apay datapusog mo, damot yung wala, nyatangin buk-buk na. Dati buk-buk na dato, iti mataw-tawag nga karog. Karog, apay ta karog. Karugtong ng bulbol. Kung ano yung itutusok ko, itusok mo din ha. Halimbawa, tinusok ko tong mabang kamay ko. Dun, yun din ang ikot-ikot mo daw. Tapos mamaya pagkatapos ng tuktok namin, magtusukan din tayo. Alay, sige. Ikot-ikot mo ha. Inigamak pusag ay nababarina. Inigamak pusag ay nababarina. Inigamak pusag kuna na ay atay yung kapayayagan. Inigamak pusag ay nababarina. Maya taglamuyot pa ng tuksol na. Siguro dato ikaw ulo. Apit ako lulo. Apit ako lulo. Ay, akunmat. Nalumbagmat. Jai. Wala nga nasakit ti pangal. Apay kami napasin, nasakit pa. Nasakit ti pangal nun ba nung nakutong. Apay kami. Ngayon siyempre, ang kupit ti pingping. Animal. Hangakas lagi na dumat pag iyang ampo. Tupik. Kayo. Sinaw. Na? Sinaw. Nilakay ko. Oh. Nanagan na. Na? Nanagan na. Dano. Ano susunod sa pusag? Wait. Wait. Ubo. Apan na may pakuiwarkin niya yung ubo na. Hindi pwede dito. Dito tayo sa puson. Puson. Saan ang puson mo ingay? Oo, puson. Pusong ay sos! May tatanan lang! Ay napo, madanong ko dati suling patultulak! Awan tol-tol nata! Ay napo, pakawanan na. Awan tol-tol nata ingay! Pusong ay sos! May sadangan lang, madanong ko di boundary. Boundary tayo. Alkalakon ng Santo Tomas. Inigamak Pusong ay mababahina. Inigamak pusong ay mababahina. Inigamak pusong kunara ni ay adayo kapayayayan. Inigamak pusong ay mababahina. Madi na sa kimot tanaw yo. Anya, di ba ti pusong? Anong susunod sa pusong? Wait. Wait. Nga eh, pa bumalase. Nadanong ko. Ninay! Ay naante! Nabagas mo dati taga-tarlak niya. Kasi lang nabungon nga binalay nga suman ah. Ni nabagas mo. How? Nagpakal. I-briefing ko. Nga. Nga, unaan na ka. Ayaan. Talo, maigaman na mo takwam. Papit mo. Ikas di mo matani itano ka makabalo sa mo. Oh, lata. Nga, dasama awit na. Dasama awit na nga ukon. Binalay nga suman. Alay, dita. Hindi na ako makikialam kayong dalawa na lang dyan. Agin no na kayo, dapat maunahan mo siya. Oh, ilay. Oh, suray! Wag mo na! Nadurusok naman ikaw. Yung kamay mo, ilayat mo muna dyan. Natin Tagalog tilayat. Yamaw! Iyamba mo pa lang. Wag mo na! Damdama! Wag mo munang kakautin. Ay, atat. Gaw kami. Gawan niya, inya tigawan niya. Gawan na kami karutin na. Gaw kami. Maya tala. Sige. Nakanaw. Anong sabi niyo? Mingkamat. Mingkamat, imetong. Buri mo, buri ko, buri natin lahat. Aguray! Sige. Igama. Kau din. JP. Ay, makapakitok ka mo. Makan, iba na alawi, di ka babati. Inigama JP. Ti pa lang. Tipa lang. Inigama. JP. Tingnan! Sige! Dali ka rin. Aguray ka suweng! Labitok na! Imbitibin mo. Bakit mo siya binuwat? Wala na, naisaltok na yung tutot niya. Lalaki tao na iligsayin.
Ingin. May salagarog na ukol kun, binitok mo pa. Thank you so much, Palakpakan tayo mga Aljen. apo ni LG Aljen. Aljen, palakpakan naman suna apo, tamay sa suna apo ng parag sa Katangarabi. Once again, Aljen, maraming salamat. Thank you so much for Mag-hi ka being dun sa YouTube ka. Bago ka umalis, para may representative naman tayo dito sa Zone 2 Villasis sa YouTube channel po ng Daos Band. Mag-hi ka dun sa camera yan. Makikita mo yung sarili mo dyan sa After, YouTube oo. channel ni Auntie Soleng. I-subscribe mo Soleng Daos Band Official sa YouTube. Ayan. So this time, itulod na kan. Wala po. Kunting katahimikan lang po tayo itulot ni Aljen. Ihatid ka na Oo. namin. Kunting katahimikan lang po tayo itulot min. Dagiti mga yat apo nga makipagtulot, ijay kayo laang likod. Ni Aljen. Pag namimiss mo kami, Oo. hindi. Sa kamatanagan, na tinawunta ka nga palaluan. Oo. Pag namimiss mo kami, huwag kang mag-aalhalya ah. Magpapatag-taginap ka na Oo, lang. kasi malagbukbutong kami. Oo. Aljen, pinabaon na namin yung paborito mong kabango. Adamidyas, ulos, kasi tano di kaglamin, di biyahin. Well, Kundi kay dani dapay barya tabulsam nga kargamit ay bagla pamasahe nga dumanon kini San Pedro. Ket sapay la kuma tanasayaat nga dumanon data kararuam ni kadwa ka biyahe. saan naman Yatid ka na nga namin. naroon ang Jin? Ay ade! Ay, isa lang! Isa lang di bangkay. Ay na, di ko. Alright. Ay, lisan nyo, bawal ka ba dakos na may saging. Aglisi kayo, dakos na may saging. O ita, di pangituludan pa. Di pagpintakan si Ine. Ay, adik ko, kakulor lahat. Ayan, thank you so much, Aljen, for being a sport. Ayan, data aputin mo na nga palagparang miningin. Nagsubli kami pa apo damdama. Once again, na kami apo di Daos Band. Ayan. Ang kay pay awit apo, tati mabuyayo, kasla halo-halo, umununag, umimimas, rumabrabi, pulimpintas. Ayan, palakpakan tayo ng Tia Soleng. Kasamat kiningin. Salamat na Imbag imbag nga nga rabi. rabi.